Dili matod pa angay mahadlok sa investigasyon kung walay gihimong sayop. Sumala kanin ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Kinihuman ng ipalagan ni Senator Judge Alan Peter Cayetano ang buhatong investigasyon sa NBI Bato Cariya. Bahin kay sa aligasyong wala maliquidate nga pondo o irregularidad sa gipamalit nga gitukod nga sports complex sa New Clark City alang sa 2019 Southeast Asian Kunsi Games. Sa press briefing, gipunto ni Castro nga dili angayang likayan ang pagsulti nga giisa-isa na sila glangkat sa Senado tungod sila usab imbestigahan. Ato maminaw na mamahayag ni Attorney Claire Castro. Kapag ganun kasi ang mga pananaw, dapat siguro, sana, ay hindi. Dahil maaari silang pag-isipan na kayo ba'y guilty. So kung wala naman at walang dapat nakatakutan, hindi kailangan ma-intimidate, hindi kailangan na magalit sa anumang pag-iimbestiga. Samtang sa Facebook Live ni Senador Alan Peter Cayetano kagahapon, matod niya walay problema ang paglusad og investigasyon. Apan, may kasasab kini og challenge nga sila sa minority ilahasab nga imbestigahan ang anomalosong flood control projects. Ato maminaw na mamahayag ni Senador Alan Peter Cayetano. Imbestigahan nyo ng husto, bigay nyo lahat. We will support totally. Pag sinabi kong we, ako at hinihimo ko lahat ng mamayan, supportahan yung investigasyon na yan. Tapos, ako naman, 10 ng aming mga kasama na ngayon ay nasa minority, imbestigahan naman namin ang flood control. Deal? Ato sa Facebook Live, ihasab ng gipadungog-dungog ang Malacañang, ang National Bureau of Investigation kun NBI ug Department of Justice kun DOJ nga dili magpahalata.